everyone, I'm back and I'm your extraordinary girl and welcome to Sugar Food Tips. And today I'm going to share with you how to make crispy French fries. Ito ay paborito na aking pamangkin. They always say it, Jollibee French fries. Ito ay maganda pang snacks or merienda. I want to share this recipe for you. Very easy and very simple. So are you ready? Let's do it. We need 6 large potatoes. So we have salt, black ground pepper, oil. So first we need to peel the potato. Ganyan lang. Smooth and fine. So lagay natin siya sa malamig na tubig. Alam mo kung bakit ginagawa ko ito, para ma-maintain yung freshness niya habang antayin natin siya slice. Pag ito'y nahanginan, nagkukulay brown yan sa taas. So, tatanggalin ko siya sa unahan. Gawin natin siya ng long strip. About 3/4 inch. Like that. Look at this, guys. Hindi masyadong manipis, hindi masyadong makapal. Tama lang. Like this, guys. Look. Good enough. Okay, guys, nakalagay siya sa bowl. French fries, nakasok siya sa cold water. Kung hindi mo siya ilagay sa tubig, magkukulay brown yan. Katulad ng apple. Kapag kinagatan mo siya, kakaroon ng brown. May effect doon sa hangin sa ating potato. So, that's it. Yan yung tamang preparation. I-drain natin yung ating potato. So, ito, extra towel natin para i-dry natin yung ating potato. I'll make sure na dry yung ating potato. Lagyan natin ng pepper, pinch of salt. Ito set. Gustuhan ng mga bata, o lalo ng mga batang Pinoy ay mahilig sa French fries. Jollibee. Okay, so ready? Yes, ready na yung ating potato and also our hot oil. 180 degrees Celsius for first fry. Busan natin siya ng mantika. Dapat nakasabtor ating fries or potato. So take note, hindi dapat crowded yung ating pan. Gusto na aking pamangkin. So, lagi kami nag-prepare nito for snacks. So, pati kami kumakain din. Kasi diba, ang bata mahilig sa Jollibee. So, lagyan natin siya ng tissue para ma-absorb ng tissue ang oil sa first fry natin. So, yan guys. Makita natin. That is our first fry. So, kung makikita mo, hindi masyado crowded yung ating pan. Dapat submerge para pantay yung luto ng ating potato. So, it's good for 5 minutes first fry natin. So guys, I recommend na mas maganda yung fresh potato kaysa sa bumili ka ng frozen French fries kasi ito mas makakatipid ka, mas fresh. So every time na gusto namin kumain, so ako bumili na ako ng patatas sa labas. So ang making French fries, very simple, very easy. Mas mabilis siya to prepare. So okay na ang first fry natin, so kahamuin na natin. Patak lang natin yung oil. So ilipat lang natin siya dyan. Ikalat para absorb ng tissue yung oil. Yan. Like that. Chiller natin ng 20 to 30 minutes. Lagay natin siya dyan. So guys, natapos natin ng 20 to 30 minutes yung rice natin. So, kung siya ulit. So, secondary fry natin siya. Isinet ko na siya ulit ng 200 degrees Celsius. Mas mainit siya kaysa first fry natin, para meet natin yung crispiness na gusto natin. So, lagay na natin. So, ayun guys, fry natin siya ulit. Antayin na lang natin siya mag-golden brown. Masarap na siya kainin. I think we need the crispiness of our French fries, like Jollibee. So,
So guys, kung makikita nyo, golden brown na siya. First batch of our french fries. So, mahangoy na natin. So guys, ready na yung ating french fries. So look. Crispiness parang Jollibee. So, titikman natin. It's very simple. Salt at pepper at saka potato lang. Then oil. Just prepare 10 minutes. So, titikman natin. Crispiness, the potatoes fresh. Masarap siya. It's frozen. Jojo! Sarap! So, thank you for watching guys. Hope you enjoy. Hope may natutunan kayo. So, kung bago ka pa lang sa akin channel, please give the thumbs up, click the notification bell, and subscribe to my channel. Thank you so much.